Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saman kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang balang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, wag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob po sa inyo at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot sa mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, napakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo yung orasyon panawag sa masamang espiritu mangkukulam, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang Ama namin sa may mga puder po, ito po lamang po. Kasi ito po ay napakatas na antas po, mga orasyon napakatas po. Ay yung magkakagamit po yung kompleto pong puder, bakod, balabal, pundo. May ginagamit po sila ng mga malalakas na yung pinagkalob ko po malakas po yung bakod, balabal, pundo, pudir po. Tapos isunod po yung panghingi ng tulong sa apat na sulok ng mundo. Magdasal po ng isang Ama namin at isunod po yung panghingi ng tulong po sa apat na sulok ng mundo. Magdasal po tayo ng isang Ama namin. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Tulang papatawad namin sa mga nagkasala sa amin na huwag mo kaming iharap ng migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang karyan ng kapangyarihan at kapurihan magpakain naman namin. At isunod po yung paghingi ng tulong sa apat na sulok ng mundo. Narito po yung apat na sulok mundo. Elementong hangin, elementong apoy, elementong tubig, elementong lupa. Narito po. Satur, Aripo, Tinit, Opirarutas, Adunadam, Rihop, Ognak, sa Ognak, Taghak, sa Krek, Kristum, Diyum, Indiyum, Miyum, Abaam, Abilim, Abiis, Abisti. Satur, Aripo, Tinit, Opirarutas, Adunadam, Rihop, Ognak, sa Ognak, Taghak, sa Krek, Kristum, Diyum, Indiyum, Miyum, Abaam, Abilim, Abiis, Abisti. Satur, Aripo, Tinit, Opirarutas, Adunadam, Rihop, Ognak, sa Ognak, Taghak, sa Krek, Kristum, Diyum, Indiyum, Miyum, Abaam, Abilim, Abiis, Abisti. At isunod po yung panawag sa gumagambala. Kung halimbawa natapos nyo na po yung Satur, Aripo, Tinit, Opirarutas, ay sunod po yung panawag po, sabihin nyo po, pasok. Tapos isunod po yung orasyon po. Pasok sa taong ginambala mo. Ipitik nyo yung kamay nyo. Ipitik nyo yung ganun. Pasok sa taong ginagambala mo. Ganun. Pasok sa taong ginagambala mo. Sabay pitik. Tapos iipon niya sa ulo niya. Usalin po yung orasyon na panawag po. Tuai ilum nasyo isi. Tuaurum obtinim dum. Patruam ilyum robil angeli. Tuai ilum nasyo isi tuarum obtinum dum purtaum ilyum robil
Angili, Tuai, Idum, Laksyo, Iksi, Tuarum, Obtinum, Dum, Purtuam, Ilium, Rubil, Angili. Ipo sa bumbunan sa ulo ng pasyente. Pagkatapos po yung panalangin sa Tur Aripotit Perotas, sunod po ninyo ang pasok ka sa taong ginagambala mo, sabay pitik. Tapos salin po yung orasyon po. O sabihin nyo muna, isunod nyo po yung panawag po, tapos sabihin nyo, pasok sa taong ginagambala mo, sabay pitik, pag ganun. Tapos ipo sa bumbunan sa ulo ng 3 beses po sa pasyente. Sana po pakaingatan po ito. Huwag niyo pong ikuha sa iba. Kayo lang po nakakalam nito na panawag po sa masamang espiritu mangkukulam. Kung talaga nanggagamot, matuto po kayo manggamot, ito po yung pampapasok sa taong gumagambala at taong ginagambala ng mangkukulam. Sana po nagustuhan po yung aking binagi orasyon. Isusunod ko po yung dito, yung panghuli po. Isusunod ko po yung panghuli. At sunod-sunod po yun. Kaya tumutok lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. Ikukan ko naman po. Pagkatapos po niyong usalin po yung Sator, Aripo, Tinit, Perotas, Adunadam, Hukog na Saug na Taghak, Sakrik, Kristum, Dium, Indium, Miyum, Abaam, Abilihim, Abiis, Abisti. Apoy sunod po yung orasyon po ng Tuay, Ilum, Naksyo, Iksi, Tuarum, Obtinumdum, Protoam, Ilium, Rubil, Angeli. Tapos sabay pitik, pasok ka sa taong ginagambala mo. Ganun mo. Tapos ipo sa bumbunan niya sa ulo ng pasyente at papasok na po yun. Pag nakapasok na po yan, huhuliin mo naman ngayon ang gumagambala. Tapos marami akong in-upload dyan ng mga pang sa gilid ng tagiliran, ipo sa intuturo, tapos itusok ko sa tagiliran po niya o sa puso para masaktan po siya. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po naintindihan po yung binahagi ko po. Orasyong panawag sa masamang espiritu mangkukulam, Hiwaga ng Pangasinan. Bago po lahat po, shoutout po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Nabisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Ultinity Netron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Jarita Palma, Alicia Apil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lorita Say, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Pilipi, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Dilian, Dick, Jewel Wider, Roseno, Borja, Inarpic, Mucha Hunters, Nathan, Bort Commented, Maylin, Dumampo, Ali, Bercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy, Beginner 83, Arnold, Francisco, Julio Landicho, Brian Bemsa, Rudy, Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kukudin, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Porok, Tani, Janan, Joseph Lacada, Ibinen Colado, Antonio Suarez, Roman Linoso, Marvin TV, Kuldud TV, Karen Ocampo, Jebelen Ogano, Shani, Alin Ramos, Pabriag, at Ikisala Asia, Pilar. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Kung hindi nyo po naintindihan maigi po, ay ulit-ulitin po yung lamang po ang video, kung nyo naman po para maintindihan po nyo at para ma-memorize nyo po at magagamit po nyo ito. Kung talagang magagamot na po kayo talaga, ito po usalin nyo po. Maraming salamat po. Sana po huwag po makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Susunod ko po yung panghuli po. Utay-utayin ko po. Maraming salamat po. Bye-bye po.